Hinikayat ng isang moske sa downtown district ng Dagupan City ang komunidad ng mga Muslima na paigtingin ang pagkakawang gawa at pagtulong sa kapwa kasabay ng paggunita ng Eid al-Adha ngayong Mayo 27. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ng moske na mahalaga umanong gamitin ng mga mananampalataya ang banal na okasyon hindi lamang para sa pagdiriwang kundi para rin sa taimtim na panalangin. Ang paggugunita nito ay hindi lamang ang more wisdom ng mga Muslim patungkol dito sa araw ng pagsasakripisyo ay hindi lamang upang magsakripisyo ka kundi sa iyong yaman, kundi isakripisyo mo yung mga ugali mo na kung saan ay nakasanayan mong ugali ng mga masasama, ito'y dapat mo nang baguhin, isakripisyo mo, itapon mo, nang sa ganun makuha mo yung wisdom ng tinatawag na Eid al-Adha. Dahil dito hinikayat ng moske ang mga komunidad sa Muslim para iaalay ang naturang okasyon para sa pagbibigayan. Naasahan namang magtitipon sa panalangin at religious gathering sa mga Muslim sa lungsod bilang bahagi ng pagdiriwang ng Eid al-Adha ngayong taon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM.